Hello! Welcome back to our YouTube channel. Tayo po ngayon ay magbe-bake ng crinkles at ito po ang mga ingredients natin. 2 cups of flour, 4 eggs, 1 cup cocoa powder, 2 cups of white sugar, 2 teaspoons of baking powder, 1/2 teaspoon of salt, and 1/2 teaspoon of vanilla. So, umpisa na natin. Kuha lang tayo ng big bowl. And then, unahin natin ang sugar. And the 1 cup of cacao. And mix it. Para pag mag-incorporate yung dalawang pinag-mix natin. Pag natapos natin na-mix, ilagay natin yung eggs, one at a time, and then gagamit tayo ng whisk or electric mixer. Ilagay natin yung isang egg. And then, and then, i-mix lang natin pag nalagay na natin yung 4 eggs. Huwag masyadong over-mix. Basta pag nag-incorporate na yung lahat-lahat ng ingredients na nilagay natin, okay na yun. Pag na-mix na natin to, isunod natin ang dry ingredients. Kailangan nating ilagay yung flour sa sifter para mas pino. Yan. This is 2 cups of flour. At isabay na natin ang baking powder. Para masip na din. And salt. And mix. Pag okay na yung wet and dry natin, ilalagay natin tong mixed flour natin. Kaunti-kaunti lang. Divide it into 3 portions, I guess. Then mix. Pati sa gitna and then mix. Pag na-mix na natin to, i-fridge lang natin to for almost 1 hour. One hour later. Eh, maglagay tayo ng powdered sugar. Pagkatapos nating i-fridge ng 1 hour, kuha lang tayo ng pang-scoop natin para even yung pagkaka-shape and then roll. Pag na-roll na natin, i-dip natin dito. Yan.
I-preheat natin sa 175 degrees at 5 minutes. And then pag na-preheat na natin, ilagay na natin yung ginawa nating crinkles. And ipop natin sa oven for 10 minutes. A few minutes later. So, ayan, natapos na natin ang ating crinkles. Tignan natin kung fudgy siya sa loob. Wow! Please do watch and don't forget to like and subscribe. Thank you!